So yun, good morning mga sir. Andito na kami sa Sorsogon City Moto at Summer Edition 2022. Ilang minutes na lang, ready for take off na kami. Yan mga tropa, dakli. Ride safe. Makatabi natin, ride safe sir, ride safe. Ride safe, ride safe. Start your engine. 1 minute 15 seconds. 1 minute 15 seconds. Take off, big bike. RS mga sir, RS. 1 minute before takeoff. 1 minute before takeoff. Riders, 40 seconds. 40 seconds. Huwag muna magpapatakbo na mabilis hanggang Pangpang. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ride safe! Ride safe! Ride safe sa lahat, ride safe! Ride safe sa lahat mga sir! Solid Moto Ad! 2,000 plus participants! big bikers, ingat. Ride safe, big bikers. Na-take off na yung unang batch. Kami, mga ano kami, bandang likuran kami kasi nakapila na kami ng 11 PM kagabi. Okay lang naman, laro lang naman, enjoy lang namin. Maglagay ng marshal sa likod. Ride safe, ride safe, ride safe. Kami na kasunod, kami na. Let's go! Yung nasa unahan natin may OBR. Dalawang may OBR sila. Sana all. Ride safe mga idol, ride safe. Ride safe, ride safe. Ride safe, ride safe, ride safe. Ride safe mga idol, ride safe. Ride safe, daming sniper. Pasyal lang kami, pasyal. Second to the last green. Second to the last green. Ride safe sa lahat. 2,000 participants. Woo! Woo! Safe. Ingat, ingat.
Ano? Dating position lang tayo. Ah, sige, sige. Kami na, next na. Yun o, may naiwan na. May mga ibang motor na naiwan. Siguro mga tulog pa. So yun, ride safe sa amin mga sir. Woo! Kalma lang, kalma, daming tao. Chill lang tayo, chill. Paunahin lang natin sila. Hindi rin naman tayo makakabakbak eh. Eto na, lalabas na kami. Woo! Let's go, let's go. Kasunod ko sila, yung mga kasama ko. Ride safe sa amin, ride safe. Una na kayo. Mamaya na kami. Sarap. Sorsogon. Let's go. One way siguro to, sinaraduhan siguro nila yung kalsada. Sa mga sponsors natin, maraming salamat. Lalo na sa mga nagbigay ng gas allowance natin. Mamaya ko kayo shoutout. Medyo napagod lang ako kagabi. First checkpoint namin, Taisan. Mamaya tayo papalag dyan. Napakasaya, ang daming nanonood. Ganito lang pacing namin, 80. Wala naman kaming 2,000 participants. Hirap na hirap mag-top. Enjoy lang natin yung ruta. Dami naghihintayin dito sa Shell. Dami naghihintayan dito. Ganito lang ang takbo sa endurance mga idol. Sa una, huwag kayong makipagbakbakan. Kasi lahat yan, mga hyper. Basta maintain mo lang yung speed mo. Halimbawa, estimated nyo is 50 kilometers per hour. So, kailangan nyo yun. Kailangan nyo ni-maintain. Kung mas maaga, mas maganda kasi may time kayo para magpahinga. Mga naghihintayin sila. Kaya kami simula sa grid, nagsabay-sabay agad kami tatlo. Para hindi na kami maghintayin paglabas. Napakaganda ng Sorsogon. Ang init ng pagsuporta dito, lahat nanonood. May timbakbak dito sa likuran ko. Paunahin natin. Nakabuhay yung aux light niya.
tulay. Sarasagun hits. Ganda ng daan dito. 16 kilometers pa. Na ito na mga sir, checkpoint 1. Woo! Checkpoint 1. Checkpoint 1, checkpoint 1. Let's go, let's go. Dami. Ito talaga yung pinakamahirap, yung checkpoint 1. Kasi sa checkpoint 1 dito mga ano pa, magkakatikit pa. Kaya medyo marami dito. Checkpoint 1, pinakamahirap sa lahat. Dito pinakamahirap, marami. So yun mga sir, andito na kami ngayon sa checkpoint number 2. Naputol yung video kanina sa checkpoint number 1 kasi sobrang traffic, sobrang dami nagpapapirma sa ano, checkpoint number 1. Kaya yun, nalobat ako. So yun, tuloy kami. Okay, let's go. So yun, nalaglag yung mic ko. Bahala na. Nalaglag yung mic ko dito sa loob. So yun, shoutout sa mga kasabay namin kanina, mga NMAX tsaka Raider 150. Hindi ko ba nakikita si Idol Vinci tsaka si Ate Cakes. So yun mga sir, kaya yun ngang sinasabi ko kanina, yung sa checkpoint number 1, hindi naputol yung video. Nalobat na pala yung GoPro ko. Lobat pala kasi sobrang ano, ang tagal namin sa checkpoint number 1 magpa-scan ng QR. Bali naabot kami ng parang 15 minutes kami nakatambay doon, or 20 minutes pa nga siguro. Ngayon sa checkpoint number 2 medyo kukunti na. Medyo ano medyo bumakba kami ng konti. Kaunti lang naman. Para nga medyo mapalayo kami sa karamihan. Okay din naman siguro nakakadalawa na kami checkpoint. Alas 8 pa lang naman. Ay di medyo okay pa. Nakakadalawang checkpoint pa lang ako, pero isa lang masasabi ko, maganda yung Motoad talaga. Well organized. Salute po sa Club 1000 Bikers Club. Mga big bike owners po ang may pasimuno nito. Especially kay Sir Jojo.
Yan po ano. Tapos yun, sobrang ano kasi sa kapulisan, sa mga marshals sa bawat intersection, okay na okay. So yung mga sir, kung mapapasin nyo, may mga nasasalubong kami. Siguro nasa parting una rin pala kami. Kasi pabalik na to eh. Ito yung mga ano, mga nasa unang batch. Mahirap na mag-overtake kapag ganito. Mamaw, reader. Yun, mga big bike oh. Sana okay lang sila. Sana okay lang sila. Shit. Kaya yan, kaya yan. Sana okay lang sila. Sana okay lang sila. Kahit hindi na makapinish, basta makauwi sila ng ayos. Magkakadikit sila para nagkasalpukan. Kaya ako talaga kanina humiwalay na ako. Humiwalay ako eh. Kumbaga ayaw ko kasi nung may ano, yung marami talaga. Kasi once na ma-overshoot yung isa or bumunggo, sunod-sunod na kayo eh. Yun, kaya medyo umano tayo ngayon. Sana okay lang sila. Kakalungkot naman. Checkpoint number 3 pa lang, pero may nadali na agad. So yun talaga yung mga sir. Pag sa endurance kasi ano, ride at your own risk talaga yan. Dapat alam nyo yung limitasyon nyo, kung hanggang saan lang kayo. Dito lalalim ng kurbada oh.
sir eh. Kaya 3 to 1 ba ito? 3 to 1. Kaya ito, mag-scan ka mo para di ka mo Sigurado mo ma'am na may scan na kamo ma'am. Ano? Siguraduhin po na may scan yan. Oo, meron na. Salamat. Sino yun? Hindi ko kilala yung nagpapapicture sila. Mga insan, kita-kits na lang tayo sa kasunod na checkpoint. Pinago na kami eh. Yun, lalakas ng kasabay ko. So yun mga sir, di ko alam kung nasa na sila yung dalawa. Nagkahiwalay kami kasi nagpagas ako. Di ko alam kung nauna sila or nahuli. Nag-share location naman ako sa kanila. So what's up ka sir? Papunta na tayo ng checkpoint number 4. May mga nakasabay akong halimaw dito. Mga halimaw sa Bangingan. Sniper din, tsaka isang NMAX. Lalim. Bahala kayo dyan, lalim yan.
So yan mga sir, time check 11:26. Katatapos lang namin mag-lunch. Medyo nagutom kami at halos wala kaming tulog yung nag-lunch kami. Tapos uminom ulit ako ng isang vitamins natin, pampagana. Alam mo masaya dito sa Sorsogon, yung mga fans, kahit bata, kahit matanda, tamo naman oh, di ba? Ganda ng kalsada. Ito ba yun? Ito pala yung junction na sinasabi. Ay, shoutout sa'yo ate. Two joints. Two joints naman daw eh. Kaya ayaw kong kumain eh, inaantok ako. Kanina gising na gising tayo eh. Shoutout nga pala doon sa mga nakahabulan ko kanina. Hindi ko alam kung buhay yung camera ko kanina. Check na lang natin. Tulak si Idol oh, saan kaya punta nito? Kawawa naman. Yun ang kagandahan ng endurance. Mga hindi inaasahan talaga makakapagtulak ka. Ito tayo naka RS kanina sabayan rin namin. Talagang matibay oh. Salute kay kuya. Ito ba siya? Yan ba si Ma'am Kim? Yan ba si Kimi? Hindi ko sigurado ah. Si Kimi nga, yan na nga, mahabang buhok. Two joints. So ayun mga sir, papunta na ako sa last checkpoint. Ang last checkpoint ay Sorsogon City Municipal Hall or City Hall. Hindi ko na nakita sina John Ray, sina Insan. Nagkaiwalay na kami. Diretso na ako kasi adrenaline rush eh. Mahirap kasi pag nawala yung adrenaline ko, tapos ano, nawalan ako ng gana, inantok ako. Tubig lang ang baon, tubig lang sa kalam. Tara, let's go mga sir.
So yun mga sir, malapit na tayo. 13 kilometers, makaka-finish na tayo. Time check 3:28. Siguro 13 minutes na lang. Medyo natagalan, nagkapote pa, nalakas na ulan. Yung lakas ng hangin, no? Umulan pa nga sa galit kung kailan malapit na sa finish line. Lakas ng ulan mga sir, bahala na. Hindi na ako nagkapote. Papalit na lang ako ng damit. Maliwanag naman dun eh. Oh. Dito lang na ulan, walastik yan. Maliwanag naman oh. Mas maganda yung medyo basa-basa tayo. Ito yung naka-raider na unahan ko na to kaninang dalawa na to. Nasa unahan na ulit kasi nagtigil ako. Lakas ng rider. Lakas ng hangin eh, hindi tayo makadulo. Eight kilometers mga sir. Laban na to, basa akong basa. Raider. Crossing. Putik dami. Sorsogon City, I'm back. 5 kilometers. Shit. Malapit na mga sir, 2 kilometers. Time check 3:36. Di tayo nabot ng 4. Saan kaya ang daan? Dalawang tinuturo eh.
Yo, what's up mga sir? Dito na kami ngayon sa hotel, sa Asia Novo Hotel, dito sa Sorsogon City. So yun, mag-breakfast lang kami mamaya sa baba. Siguro cup noodles na lang, goods na yan. So yun, shoutout nga pala sa mga nagbigay ng panggas allowance natin, sa mga tropa dyan. Maraming salamat. Siyempre, alam niyo naman, nagmahal yung gas ngayon. So, malaking tulong yun para makapinish tayo. So yun, kay Sir Alden, kay Sir EJ, kay Boss Con Ryan Asis, ingat dyan sa abroad, kay Richie, kay Sir Alvin de Quiros, yan, napaka-solid yun ni Sir Alvin. Kay Sir Prince, kay Ma'am Marjorie, tsaka kay Brother Jerry Estan na member din siya ng S155CP. So yun, shout out din kay Ken's TV, yan, kay Brother Ken, kay Harold Chera, kay Peter, yan, shout out sa mga tropa natin dyan. Shout out rin kay Sir Bob, shout out kay Boss Ulrich, sayang, kasama ka sana namin ngayon kung wala ka lang flight next week eh. So yun, shout out nga rin pala kay Machu, kay Sir Kankan, kay Step, kay RJ Placides. So yun, siguro na medyo nalimutan ko yung iba, pero hindi kasi ako sanay mag-shoutout. So yun, shoutout sa lahat ng mga alam ko naman na supportive sa passion natin, di ba? Pag motor yan. So yun, sa lahat ng participants ng MotoAd 2022, congrats na kagad sa atin. So yun, ride safe sa lahat.